style niya yun para kamustahin ka. Para mag-start Feeling ng ko. convo. Ang ganda! Sobrang ganda! At ito pa, minessage niya. Niyaya ka, halimbawa single ka, hindi ka in a relationship. Niyaya ka ng ex mo mag closure sa Sogo. Sasama ka ba? O hard pass? Hard pass. Ang sigip! May sa Sogo. Ano? Hard pass makikita. Siyempre meron akong self-respect. Wow! Tingin ng self-respect. Ako nga pala yung sinaing mo. Pain-in na. Hard pass. Hard pass. Kasi, Wala. Pag iniwan ako, ayoko na. Pag bumitaw ka na, wala nang kakapit ulit. Wala ka nang napaka-maldita kakapitan. ng itsura sumagot. Oo. Pero may mga ano ka ba? Ito sorry. May mga ex ka ba na nung sumikat ka nagpaparamdam? Ay, ma. Iba yung tingin, ma. Sumaside eye ka na gano'n. Nakita ka. Hindi naman siya paramdam na gusto kong balikan. Siguro biglang may nag-follow, gano'n. Na ex. Na ex. Pero nag-hi. Sige na nga. Meron. Meron nagparamdam, kinamusta lang yung aso namin. Pero style niya yun para kamustahin ka. Para mag-start Feeling ng ko. convo. Ang ganda! Sobrang ganda! At ito pa, minessage niya. Inaaway ni bakla. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.